Hey guys. Hindi dapat ako, wala akong planong mag-live sana tonight, but I came across my Facebook memories and one entry dun sa aking mga Facebook memories ay about me winning the Taylor Swift concert. So, maybe I'm just gonna take a short time para magkwento sa inyo ng saglit. Hopefully, you find encouragement and somehow, na kahit papaano pa, ay magbigay inspiration po sa inyo na piliing maniwala na kaya nyo kung ano man yung inyo pong gustong ma-achieve sa buhay, especially sa mga magte-take ng board exam this March or this August for the year 2022. So, let me just repeat it again. The reason why I suddenly am doing this live is I just want to make kwento. Short lang, a story about how believing in something can make a difference. In my Facebook memory, a post there reminded me that I saw Taylor Swift in person. I have attended her first ever concert in the Philippines back in 2011. I am a Swiftie, no? Pero hindi pala dapat pero 2010 pa, 2009 to 2010, yung mga kanta ni Taylor Swift na uso ay yung Love Story, yung Belong With Me, yan yung mga pinapakinggan ko habang nagre-review po ako para sa March 2010 na board exam ng MedTech. Kumbaga, isa sa mga stress reliever ko yung pagkanta. Sample? Mamaya na. Okay, mamaya na. O sige, knock knock. Who's there? Liver. Liver who? We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there. Alright, so yun yung mga kanta na nauso nung panahon na talagang nagustuhan ko si Taylor Swift. No? Yun pa lang yung album niya. And then, nag-announce na magkakaroon nga daw ng first ever concert sa Pilipinas, si Taylor Swift. And then, wala pang isang araw ata, ubos na agad yung ticket. Alam nyo naman po, hindi naman po tayo rich kid. Na kahit na, kahit na gustong-gusto kong makita si Taylor Swift, hindi ko naman po kayang ma-afford yung mga VIP tickets, ganyan. Pero sa akin, okay lang kahit Gen Ad. Alright, remember, this was 2011. Okay, wala pa po ako nung ipon, wala pa akong kakayahan na bumili ng mga bagay na hindi makakatulong sa aking sarili at sa aking pamilya at mga ganon, char. Alright, so nagsisimula pa lang ako noon kaya wala akong budget for that, but because it's Taylor Swift, I really wanted to see her. You know, hindi po ako madaling mainggit. I have trained myself not to be jealous or envious of the people around me, because it'll only make me toxic if I compare what I don't have and what others have. No, so I trained myself na wag mainggit, because if something is for you, it will be given to you and all that. But then nakaramdam ako ng inggit nung nakikita ko yung ibang fans, or maybe yung iba rin na hindi naman for me, mga yung parang sa sarili ko lang, mga hindi naman kayo masyadong fan ni Taylor, bakit kayo pa yung nakakabili ng ticket, mga ganun. Kasi syempre, nakakaramdam ako ng inggit ng panahon na yun. Buti pa yung iba, may ticket na sila. You know, I really wanted to see her. Of all the concerts na pwede kong attendan, talagang ito yung patay na patay akong maka-attend. I am crying every time na merong commercial ang Cornetto. You remember Cornetto sponsored Taylor's concert? Kapag nagpapatalastas yun, talaga umiiyak ako kasi nararamdaman kong bakit ganun hindi ko mapapanood si Taylor. So, dahil wala akong chance na makabili ng ticket kasi nga sold out, tapos the only tickets left are yung very, very high prices, I tried joining contests sa social media. Medyo uso na po yung social media nun.
So, I tried joining contest, yung paramihan ng likes, mga ganyan. So, ako po ay nagmamakaawa sa lahat ng kaibigan ko na i-like yung entry ko, pero hindi lahat tutulungan ka no? So, medyo mahirap, no? Mahirap talaga. But I search and search and search lahat ng contest na pwedeng salihan. Join ako. But malapit na yung concert, hindi pa ako nananalo. I was getting frustrated. I have several Facebook posts that can prove that claim. Na talagang patay na patay akong makapunta at makakuha ng ticket ni Taylor Swift. So, malapit na, no? Baby, a day or two na lang ay concert na ni Taylor. I think one day na lang ay concert na ni Taylor Swift. And then I found out na may raffle po palang gaganapin ang close-up para sa Taylor Swift concert sa Mega Mall, SM Mega Mall. And so sabi ko, yes, meron pang chance. May chance pa na makakuha ako ng ticket kasi may raffle, pwede akong sumali. And para maka-join ka sa raffle na yon, you just need to have for one entry, yung dalawa or a pair of close-up box. Yung toothpaste na close-up, di ba may mga box sila? Pag may dalawa kang ganun, one entry na. Kaya lang ang problema, Beshi, nung panahon na yon Colgate po kami. Yung brand sa bahay ay Colgate. Kaya sabi ko, naku po, close up pa ang nagpa-raffle, naka-Colgate tayo. But, ka-frustrated ko talagang maka-join sa raffle. Nag-search ako sa kung saan man nandoon na part ng bahay namin yung mga toiletries. And then, imagine naka-Colgate kami, but there was one pair. Yung alam mo yung parang buy one take one ng close-up. Yung mga parang 99 pesos, dalawang tubes na. May isang natitirang ganun na close-up, kulay green. Kaya sabi ko, wow! Meron na akong entry. Hindi ako makapaniwala. Kasi pwede akong sumali, di ba? I'm so excited. Even though I know that there will be a lot of people fighting for that, ticket para sa raffle. Deep in my heart, I know that I have a chance. I believe that I can win. I have a chance. So I went sa SM Mega Mall. I know my boyfriend, my then boyfriend, now my husband, has a thing may work ata siya, but then siguro na convince ko siya na, uy, dapat supportahan mo ako dito sa laban kong ito. At sinamahan niya po ako. So, andyan kami sa Mega Mall. Ang daming tao, mga beshi sales. Tapos, syempre, dahil raffle siya, andun po yung mga nagtitinda ng close-up mismo. Kasi sponsor sila sabi nila, bili na po kayo kasi the more entries you have, the more chances of winning. Diba? Lagi naman ganun yung kasabihan. Pero sabi ko, naku, wala akong budget para bumili ng ng extra. So, ito na, okay na to. May isa akong entry. So, sinulat ko yung pangalan ko, yung address ko, yung number ko, yan, pinirmahan ko. Tapos may malaking drop box. Ayan. So, syempre, dinasalan ko na, Lord, gusto ko talaga manalo. Gusto kong makita si Taylor Swift. So, inilagay ko na entry ko. Gabundok siya, beshi. Imagine mo naman kasi isang entry, isang box ng toothpaste, diba? So, sobrang, para kumbaga, Gaussian curve. Gaussian curve yung nag-iitsura nung mga entries. Alam niyo yung sa mga noontime shows before, na parang may mga sobre na inihahagis ng mga dancers. Naging ganun yung itsura niya. So, parang, ang mananalo kasi, beshi, if I'm not mistaken, if my memory serves me right, 70 pairs. 70 pairs? Yeah, 70 tickets ang ipamimigay, ang iraraffle. So, every 10 na tinatawag sa stage, may mga intermission na kung sino man. So, parang mula umaga hanggang gabi, hindi pa po natatapos ang raffle. Marami na po ang sumusuko, umuwi kasi nga napapagod na sila. Pero, siguro mag-aalas 10 na noon. Nandun pa po kami. Andun pa rin ako, hindi ako umuwi kasi syempre I know if uuwi ako, mawawalan ako ng chance, di ba? So, sabi ko sa sarili ko talaga, gusto kong manalo. Naniniwala akong pwede akong manalo dito, I stayed. Alright? If at all possible, I stayed sa isang area lang kung saan nandun ako nung una, doon pa rin ako bumabalik kahit na kumakain saglit or nagsisi-air saglit. Okay? Medyo wala ng energy yung mga tao kasi nga paggabi na imagine mo naman alas 10 pa lang na umaga nagra-raffle na 70 pairs tapos may mga intermission numbers pa. So a lot of people got fed up and went home, but then
the host, sabi niya, naku po, wala na tayong energy nito, paano natin itutuloy ang raffle, mga ganyan-ganyan, klavu. So, ito na, sige na, para matapos na lang. Binunot niya na, yung next na winner. Tapos sabi niya, oo, ito, green. Green ang nakuha niya, beshi, green yung akin. So, medyo kinabahan ako, beshi. Sabi ko, ito na ata yun. So, pagkakuha niya nung green na Colgate, binasa niya kung sinong nanalo. Hindi ako. Char! You guessed it right. It was me. Tapos pagka-announce niya, sabi niya, Criza Almond. Well, sabi niya almond, but it's pronounced as almond. The next winner is Criza Almond S. Aguilar. Nung narinig ko yung beshi, sigaw ako ng sigaw. Yeah! Yes! Talon ako ng talon, beshi. Lord, sabi nila, the more chances, the more entries you have, the more chances of winning. And yung host, talagang nagulat siya sa energy ko kasi nga, gabing-gabi na ganun pa kataas yung energy ko. Beshi naman kasi. Paano hindi ka tataas ng energy? Sabi nila, the more entries you have, the more chances of winning. Isa lang yung entry ko. Isa lang yun. So, ano kayo ngayon? I'm getting excited kasi naalala ko yung feeling na hindi totoo na the more entries you have, the more chances of winning kasi kung para sa'yo. Para sa akin ba yun? Oo. Pero makukuha ko ba yun kung hindi ako naniniwala sa mga raffles? Hindi. So the point of sharing this story is the importance of believing. That is always the first step. Kaya dapat maniwala ka. Kay raffle yan, kay lotto yan. A lot of us wants to win the lotto but hindi naman tayo tumataya. So how will we get our chance, right? So, what I'm trying to point at here, this is a true story, ha? You can browse my Facebook if you want to verify if, for me to prove to you, I'll just show you Taylor Swift. It has been there we go. Yan yung poster na nakuha ko sa raffle. Ayan yun. Ang tagal niya na dyan. Ang dumi na nga niya And say hi to Kenshin and Conan. Alright? So, ayan. Yan si Taylor Swift. Nakuha ko yung poster na yan nung nanalo ako kasi marami silang freebies. Yeah, may mga pa-t-shirt pa. Oh my gosh. So I hope you get the lesson, no? Maniwala po kayo. That's the first step in achieving things. Of course, you believe that in the dream that God has given you, but it's also important that ikaw mismo sa sarili mo naniniwala ka na kaya mo at para sa iyo yan. At kahit ano pang sabihin mong mga hindi inaasahang pangyayari, kunwari na-postpone ang board exam or nagkaroon ng sakit ang pamilya or etc., ang para sa'yo ay maibibigay sa'yo sa tamang panahon. At pag naibigay yun sa'yo, everything is perfect. And all that you can say is, God, you are so amazing. Okay? So I hope wag pong mawala yung inyong pong pagtitiwala, no? Yung inyo pong paniniwala at pagtitiwala syempre kay Lord. At gusto ko lang talagang i-point out tonight is believe that you can and you're halfway there. Alright? Kasi mas magiging mahirap kung hindi ka naniniwala. Para saan pa yung pagpupuyat mo? Para saan pa yung papagod mo kung hindi ka naman naniniwalang kaya mo? Kahit ano pa sabihin mo sa akin, dati na po kasi akong bumagsak, bobo po kasi ako, hindi ako makakabisado. Kahit anong dahilan mo, kakayanin mo yan kung if you put your mind and heart into it. Alright? You will not be put there if there's no reason at all. So, believe that you can and you will. Alright? Okay, so, ayun na po. Yun lang yung story ko. Sana po kahit na medyo kinakabahan at natatakot po kayo, ma-excite po kayo. Dahil this year, i-claim nyo na po yun. I-manifest nyo na ngayon. Magbabago na ang buhay nyo. Yay! We were both young when I first saw you. I closed my eyes and the flashback starts. I'm standing there. In a balcony in summer air. Yeah! Oh my gosh, I have to turn off kasi may grab. Dumating na yung order ko. So, bye guys. God bless. Always remember that God loves you. Kaya niyo po yan. Bangon, bangon, bangon. Ha? Pero pahinga din. Mwah!